guys, ang ating iba-vlog today is an old video. Actually, ano pa yun, last May pa. So, i-edit ko na lang dahil full memory na ako. So, I'm sorry kung natagalan yung unboxing na ito. So, baka magtaka kayo. Mother's Day gift pa yung yung aking iba-vlog. So, yun lamang po. Hello guys. Today ang ating vlog is mag-unboxing tayo ng nirigala sa akong kasama. Yes. Isa natin to ha. Regalo sa akin ng asawa ko ngayong Mother's Day. Na natin kung ano yung sa loob. So, dahil full na yung memory ng aking iPhone, so ang hirap mag-ano ng video guys. So, isa na bilihan ako nito ng MacBook Air. 13-inch siya guys, and then gold ang color niya. Buksan natin eh. Para makita. Nahirapan pa ako no? MacBook Air. Yeah. Ganda yung kulay niya guys. Ala. Cool ba to? Parang siya rose. Rose pink. Ang ganda ng kulay. Ang ganda ng kulay guys. Ang ganda. So, meron siyang charger. Charger niya. Saka ano to? What is this? Ayun, saksakan niya. Yung ace. Hindi pala. Ay, ito na nga. Charger niya. Saksakan. Ano ba yan? Anga-anga lang mo guys. Nakalagay dito. Ayun, sticker. Panihong ko to. Ayan. Chuchuchuhan niya. Chuchuchuhan. Yes. Ayan. Touch ID. MacBook Air. And then, see. Baliktad. Baliktad. Anyway. Ang gaan niya guys. Ang gaan niya. Ang gaan siya. Wow. Nice indeed. Oh! Bakit nakabukas na ito?
English language. To use English as the main language, press the return key. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri, open the documents folder. Hey Siri, open the documents folder. Hey Siri, show my downloads. Hey Siri, what's the weather? Hey Siri, what does the rest of my day look like? Oh, ito na siya guys. Dami niya ng kaanahan sa buhay. Ayan. Meron na ako. Ang ganda ng kulay niya. Akala ko gold siya na parang rose gold. Rose gold. Sabi kasi ng asawa ko gold daw. Gold. Ito yung ganito talaga yung kulay na gusto ko guys. Oh, ang ganda niya. Ang cute. Napakagaan niya. Napakagaan. Pwede mo ilagay ito sa inyong bag. So, ang cute mo. Ang cute ng kulay niya. Napaka-slim. Slim niya. Napaka-handy. Hindi siya gaano kabigatan. Hindi. So, yun lang muna siguro guys. Hi guys, maraming salamat po sa panonood ng aking vlog. Sana po nagustuhan nyo. And then, sorry kung kasi natagalan. Old video na siya. Salamat sa pagtsatsaga. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na po kayo. Then, like, share, and comment. And don't forget to hit the bell button there. So, para ma-notify po kayo sa mga mga videos na i-upload ko. So, yun lamang po guys. maraming salamat and God bless everyone. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.